神圣阿润使用他根当落曼阿萨拉贵用里尼斯阿润丁萨巴里比萨基神阿不苏其伴不萨兰圣贵阿金Kilala patawarin niya rin kasalanan Uy kaawaan o mahal kong Diyos Sangayon sa iyong kagandahang loob Mga sala ko'y iyong linis Ayon din sa pag-ibig mo sa Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Isama natin sa banal na misang ito ang lahat ng nakikiisa sa atin sa Facebook Live at sa YouTube channel. Patuloy nating pinagdarasala ang kagalingan ng lahat ng may sakit, lalong-lalo na si Yayay Velasco. At patuloy din natin pinagdarasal ang natatanging intensyon ni Helen Arabia. At patuloy natin pinagdarasal ang siguridad ng ating mga kapatid na mga overseas Filipino workers. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ibalik mo kaming muli sa iyong piling at upang ganap na pakinabangan namin ang 40 araw na paghahanda para sa Pasko ng pagkabuhay. Ubogin mo sa iyong aral ang aming kalooban sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Levitiko. Sinabi ng Panginoon kay Moises, sabihin mo sa buong kapulungan ng Israel, magpakabanal kayo sapagkat akong Panginoon ay banal. Huwag kayong magnanakaw, manlilinlang o magsisinungaling. Huwag din kayong manunumpa sa aking pangalan nang walang katotohanan, pagkat iyon ay paglapastangan sa ngalan ko. Ako ang Panginoon. Huwag ninyong dadayain o pagnanakawan ang inyong kapwa. Huwag ninyong ipagpapaliban ang pagbabayad sa inyong pinagpagtrabaho. Huwag ninyong aapihin ang mga bingi at lalagyan ng katitisuran ang daraanan ng mga bulag. Matakot kayo sa Diyos. Ako ang Panginoon. Huwag kayong hahatol na walang katarungan upang pagbigyan ng mahirap o suyuin ang mayayaman. Huwag ninyong ipamamalita ang kasiraang puri ng inyong kapwa
ni sasaksi laban sa inyong kapwa upang ipahamak lamang siya. Ako ang Panginoon. Huwag kang magtatanim ng galit sa iyong kapwa. Sa halip, pangaralan mo siya. Sa gayon, hindi ka magkakasala dahil sa kanya. Huwag kang maghihiganti o magtatanim ng galit sa iyong mga kasamahan. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ako ang Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Espiritong bumubuhay, ang salita ng may kapal. Espiritong bumubuhay, ang salita ng may kapal. Ang batas ng Panginoon ay batas na walang kulang. Ito'y utos na ang dulot sa tao ay bagong buhay. Yung kanya mga batas ay mapagtitiwalaan, nagbibigay ng talino sa pahat ang kaisipan. Espiritong bumubuhay ang salita ng may kapal. Ang tuntuning ibinigay ng Poon ay wastong utos, liligaya ang sinuman kapag ito ang sinunod. Ito'y wagas at matuwid, pagkat mula ito sa Diyos, pangunawa ng isipan, yung bungang idudulot. Espiritong bumubuhay, ang salita ng may kapal. Yung paggalang sa Poon ay marapat at mabuti, isang banal na tungkulin na iiral na parati. Pati mga hatol niya'y matuwid na kahatulan. Kapag siya ang humatol, ang pasya ay pantay-pantay. Espiritong bumubuhay, ang salita ng may kapal. Naway itong salita ko at ang aking kaisipan, sa'yo ay makalugod, Panginoon ko't kanlungan. O ikaw, nakublihan kong ang dulot ay kaligtasan. Espiritong bumubuhay, ang salita ng may kapal. Magsitayo na po ang lahat. Inyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagada, darating ang anak ng tao bilang hari, kasama ang lahat ng anghel, at luluklok sa kanyang maringal na trono. Sa panahong iyon, matitipon sa harapan niya ang lahat ng tao. Sila'y pagbukod-bukorin niya
tulad ng ginawa ng mga pastol sa mga tupa at sa mga kambing. Ilalagay niya sa kanyang kanan ang mga tupa at sa kaliwa ang mga kambing at sasabihin ng hari sa mga nasa kanan, halikayo mga pinagpala ng aking ama, pumasok na kayo at manirahan sa kariang inihanda para sa inyo mula panong likhain ang sanlibutan. Sapagkat ako'y nagugutom at inyong pinakain, nauhaw at inyong pinainom, ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy, ako'y walang maisusuot at inyong pinaramtan, ako'y walang nagkasakit at inyong dinalaw, ako'y nabilanggo at inyong pinuntahan. Sasagot ang mga matuwid, Panginoon, kailan po namin kayo makitang nagugutom at aming pinakain at nauhaw at aming pinainom? Kailan po kayo naging dayuhan at aming pinatuloy o kaya'y walang maisuot at aming pinaramtan? At kailan po namin kayo nakitang may sakit o nasa bilangguan at aming dinalaw? Sasabihin ng hari, sinasabi ko sa inyo, nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, ito ay sa akin ninyo ginawa. At sasabihin naman niya sa mga nasa kanan, lumayo kayo sa akin mga sinumpa, kayo'y papa sa apoy na di mamamatay, inihanda para sa Diablo at para sa kanyang mga kampon, sapagkat ako'y nagutom at hindi ninyo pinakain, nauhaw at hindi ninyo pinainom, ako'y naging isang dayuhan at hindi ninyo pinatuloy, ako'y nawalan ng maisusuot, hindi ninyo pinaramtan, ako'y may sakit at nasa bilangguan at hindi ninyo dinalaw. At sasagot din sila, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom, nauhaw, naging dayuhan, nawala ng maisusuot, may sakit o nasa bilangguan at hindi namin kayo pinaglingkuran? At sasabihin sa kanila ng hari, sinasabi ko sa inyo, nang pagkaitan ninyo ng tulong ang pinakahamak sa mga ito, ako ang inyong pinagkaitan. Itataboy ang mga ito sa kaparusahang walang hanggan, ngunit ang mga matuwid ay tatanggap ng buhay na walang hanggan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Inupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magsiyo po muna po ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat at isang mapagpalang gabi po sa ating lahat dito sa loob at labas ng simbahan ng Quiapo. Ang binasa nating ebanghelyo ngayon ay patungkol sa huling paghuhukom. Sinabi ng ating Panginoon na pagbubukod, bukurin niya ang mga tupa at mga pastol, ang mga tupa at ang mga kambing. Paano at ano kaya ang mangyayari sa atin sa huling hatol o last judgment? At ano ang batayan ng paghatol na ito? Mga kapatid, ang batayan ng last judgment ay napakasimple at napakabasic. Ito ay nakabase kung paano tayo tumugon sa paanyaya ng Panginoon at kung paano natin isinabuhay ang ating buhay dito sa lupa. Tayo ay husgahan ng Panginoon hindi sa ating mga talento at hindi isa sa ating mga kakayahan na ating nakuha at natamo. Hindi tayo husgahan ng Panginoon sa ating kayamanan,
sa ating posisyon sa lipunan o lahat ng mga degree na ating natamo. Hindi ito sukatan tungkol sa ating natapos, nakamtan, natamo sa buhay. Ngunit, ito ay tungkol kung paano tayo tumugon, paano natin isinabuhay ang ating buhay dito sa lupa at kung paano tayo makitungo sa ating kapwa. Ngunit hanggang saan kaya may paabot natin ang ating tulong o ang laki ng maitulong natin sa ibang tao? Ang tulong na kailangan mula sa atin ay ang pangkaraniwan at hindi mahalagang pangangailangan ng tao. Isa sa mga tulong na kailangan, sabi ko, napaka-basic, yung pagkain, yung damit, yung tirahan. Hindi kailangan ng mamahaling damit para magbahagi. Hindi kailangan ng masarap na pagkain para ibahagi sa kapwa. O hindi kailangan ng maaliwalas na tirahan. Ang hinihiling sa atin ay tumugon sa mga pangangailangan ng iba, maging sensitibo sa kanilang sitwasyon at gumawa ng isang bagay para sa kanila. Kaya ang isang hamon para sa atin na dapat tayo ay maging mas mapagkawang gawa. Hinihiling sa atin ng ating Panginoong Diyos na tayo ay mas maging maawain sa ating kapwa. At ang awa na ito ay dapat makita at ating maisalin sa pamamagitan ng paggawa. Dapat konkretong aksyon ang hinihingi ng Panginoon. Hindi puro awa na walang aksyon. Hindi awa na nanggaling sa bibig lamang, kundi isang awa na mayroong pagtugon, na mayroong aksyon. Ang mga taong nabanggit sa ebanghelyo natin ngayon, kagaya ng bilanggo, pulubi, gutom at walang damit, ay lahat ay hindi gaanong mahalaga at ordinaryong tao. At ang mga itinuturing nating gaanong mahalaga, ang ordinaryo at ang tao, ang mga taong talagang walang nakakasalamuha, ito yung mga taong nakakasalamuha natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Sila ang mga taong nasa paligid natin. Kaya hindi natin sila kailangang hanapin. At kailangan natin silang tulungan. Kinakatawan natin si Kristo. Kaya kailangan nating makita sa ating pamumuhay si Kristo sa pamamagitan ng ating pakikibahagi sa iba. Kaya ang pagtulong sa kanila ay pag-abot sa kanila kay si Jesus. Ang pagtulong sa kanila ay dinadala natin si Kristo sa kanilang buhay. Ang hindi pansinin ang mga ito, ang pagsasawalang bahala sa mga tao ay pagsasawalang bahala din kay Kristo. Ang pagpapabaya natin sa kapwa natin ay para na rin pagpapabayaan din natin sa ating Panginoong Diyos. Ipinapaalala niya sa atin, anuman ang ginawa natin para sa isa sa mga pinakaabak kong kapatid na ito ay ginagawa ninyo sa akin. Ngayon, gaano tayo kamasigasig na tumupad sa mga gawa ng awa? Mga kapatid, ang ating pagtulong sa ating kapwa, ito ang ating maging daan. Ito ang ating maging pasaporte patungo sa langit. Ang pagsasagawa ng gawa ng awa
ay magiging karapat-dapat tayong sa huling hatol ng ating Panginoong Hesus para sa atin. Kaya sabi ng ating Panginoong Hesus, halika yung mga pinagpala. Halika kayo sa bahay ng aking ama. Manahin ninyo ang kaharian na inihanda para sa inyo. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, inihayag ng Panginoon ang misteryo ng kaharian ng Diyos sa mga taong buong nagpagmamahal na kumakalinga sa mga dukha at nagugutom. Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Ang simbahan naway maging isang tahanan para sa mga naliligaw ng landas, ulila, mahihina at bigo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Ang mga mayayamang bansa, naway taimtim na magsagawa ng mga hakbang upang makatulong sa pag-unlad ng mahihirap na bansa, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Ang mga napaliwara at mga itinakwil ng lipunan, naway maakit sa kaharian ng Diyos sa pamamagitan ng ating pagkakawang gawa, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Sa ating mga tahanan, lugar na hanap buhay, at sa pamayan ng ating kinabibilangan, naway maipalaganap natin ang paghahari ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Ama, nababatid ang iyong walang hanggang pag-ibig para sa lahat ng tao. Kaya may pagtitiwalang inilalapit namin sa iyo ang aming mga kahilingan. Sa ngalan ni Hesukristo, aming Panginoon. Amen. Magsipo muna po ang lahat. Puri-puri ka, Diyos, sa mga namiganas sa lipunan, sa kagandahang loob na rin ang aming ialay. Mula sa lupa at bunga ng aming magawa, hinapay na patay, magbibigay po. Na ito, handog ng iyong bayang sumasamo, humihingi ng patawad mo. Puri-puri ka, Diyos, sa mga lumikha ng salibutan, sa iyong kagandahang loob na rito ang aming iyalay. Mula sa katas ng ulas at bunga ng aming pagawa, alak sa mga nagbibigay, Espiritu. Nalulugod akong labis, di masukat ang galak ko, pagkat aking na ito handog ng iyong bayang sumasamo, humihingi ng patawad mo. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kay mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdana ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, maging kalugod-lugod nawa sa iyong aming paghahain upang sa iyong pagtataguyod at ay pabanalin nitong aming pamumuhay at ipagkamit kami nito ng iyong awa at kapatawaran sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Binigyan mo kami ng bagong pagkakataon upang ganapin ang paghahanda ngayon para sa pagdiriwang ng muling pagkabuhay. Kaysa ng iyong anak na minamahal, aming inilalaan ang panahon talino tiyaman para ganapin ang iyong kalooban na ang kapwa-tao ay lubos na damayan sa pagdiriwang namin ng aming pagsilang bilang mga kaanib ng iyong sambayanan. Kami iyong pinagkakamit na ang katayo ang ganap sa pagtatangkilik. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, hosana, hosana sa kaitaasan. Hosana, hosana, hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Hosana, hosana, hosana sa kaitaasan. Hosana, hosana, hosana sa kaitaasan. Magsilohod po ang lahat. Ama naming banala, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan na iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesucristo. Bago pa niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, inabot sa kaniyang mga alagada, at sinabi, tanggapin lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kaniyang pinasalamatan na inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagada at sinabi, tanggapin lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa kapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak.
Kit inialay namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ang minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francesco na aming Papa at ni Jose Advincula na aming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin, mga kapatid naming na himlay, nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Tawan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. At pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, na ina ng Diyos, ng kabiyak niyang puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan na iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa'yo, Diyos Amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin na nakagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Itong nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Mm-hmm.
Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, ang tamang paraan ng pagtanggap ay kaliwang kamay sa ibabaw ng kanang kamay at sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Hilika mo kami ng sangbagong puso, hugasan ang kamay na basa ng dugo, linisin ang diwang sa halay ay puno. Ilikha mo kami ng sangbagong puso, itindig mo kami, kaming iyong bansa, akayin sa landas, patungo sa kapwa, ihatid sa piging na iyong inihanda. Itindig mo kami, kaming iyong bansa. Amang Diyos, yung baguhin ahang taot na ibig sa banal na takot sambang nanginginig, ibalik ang puso't bayang nanlalamig, likhain muli kamsa. Announcement. Ang lahat po ay inaanyayahan na dumalo sa ating Lenten Recollection bukas, February 28, 2023, Martes, sa ganap na ikapito ng gabi. Dito sa ating simbahan at ang ating pong tagapagsalita sa araw na iyon ay si Reverend Father Hans Magdurulang, ang ating parochial vicar. Maraming salamat po. Ang lahat po ay inaanyayahan sa ating healing mass and service sa darating na March 2, Huwebes, sa ganap na ika-anim ng gabi. Mag-iisa po tayo. Maraming salamat po. Pinapaalalahanan ang lahat na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19. Bagkos, dapat natin ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards, ang pagsusuot ng tamang face mask. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor ng Itim na Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo.
Ama naming mapagmahal sa aming pagsasalo ngayon sa iyong banal na piging, naway makipakinabang ang buong pagkatao namin, upang iyong kaligtasan dulot ay aming kamtin, at ang kagalingan kaloob mo ay ganap tamasain, sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumaiyurin. Mahal na pong Isos Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang malo na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkana na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang madalang imangin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito. Naway malala nilang pangako noon sa biniyag na ikaw ang kanilang ibigin at paglingkuran bilang Panginoon. Magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang kapayapaan nang poong Isos Nazareno. Salamat sa Diyos. Mister Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Namin aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka na amin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka na amin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati.